What's up mga kapips? Welcome back ulit sa aking automotive vlog! So ngayong araw na ito mga kapips, mag-unboxing tayo sa aking Evo helmet. So let's go! So bago tayo sa helmet mga kapips, syempre mauna muna tayo sa box muna. So may nakalagay ditong Evo, then Evolution Never Stop. Tapos sa baba meron dito DOT Certified Helmet American Standard, ABS Composite Shell, Duraflex Washable Foam Set, then Aerodynamic Bends ba? Aerodynamic Bends. Mga kapips, meron ng Evo helmet. Then, meron makita nitong warning. Siyempre, sa kabila naman, may nakalagay dito Evo naman. Then, sa taas, Evo. So, let's go to helmet. So, meron siyang frame na clear visor. Tapos, may nakalagay dito anti-scratch visor. Side, removable screen system. Tapos Evo Moto Performance Helmet. So ito may mga mga size dyan. Tapos yung helmet mga kapapips, nakabalot siya ng ganito. Di ko alam kung tawag dito, parang pang-protector yata. So yan, baba muna natin to. Yan, meron din siyang sticker, Evo. Isang sticker, tapos may manual, tapos may sticker. Di ko sticker, di ko alam kung ano tawag ito. So yan. Siyempre, meron din tayong sticker ng Team Gravity. Siyempre. Then, meron din, ano to? Team Gravity din. Ayan, dalawa. Tapos, hindi ko alam kung ano to. So yun lang mga kapapips. Ayan, wala nang laman. So ayan, pabalik mo natin ito. Baba mo na natin yan. So naman tayo sa helmet. Ayan. So meron siyang, yung helmet mga kapapips, meron siyang free na bag. Ayan, kulay black. Kasi naman natatak na Evo. So ayan, let's go. Set it now. So ayun mga kapapips, ito yung natin helmet. Ito yung GRAPHITEE mga kapapips. Ayan, ito is large. So ayan, may makita dito nakalagay Evo. Ang laki. Nagaganda ako nito mga kapapips dahil yung niya, yung logo ng Evo niya, malaki. Yan o, kitang-kita. Yung sa kabila rin, ganito rin. Kitang-kita sa malayo na Evo talaga. So ito talaga gusto ko kasi matte black din yung motor ko. So sa taas mga kapapips, meron din siyang nakatatak na Evo. Then meron din siyang mga pasukan ng yung hangin. Napakaganda niya mga kapapips. Tapos smoke lens na rin siya. Dual visor na rin. Ayan, dual visor na rin mga kapapips. So sa likod, meron din siyang Evo. Tapos ayan, may DOT. Tapos may mga ang tawag nito, mga ICC, mga ganyan. Sa loob naman mga kapapips, ayan, yan yung foam niya, napakaganda. Ayan, napakaganda. Siyempre, Evo dito sa loob, hindi siya sticker parang talaga, nakadikit or tahing-tahi talaga nakalagay pang na Evo. Ang kagandaan din niya mga kapapips na parang easy niyang buksan. Ayan, ito. Ayan. Foam niya mga kapapips, napaka-kapal. So susukatin ko, yung size pala nito is large. Susukatin ko kung fit. Kasi yung helmet ko mga kapapips is sec, tapos yung size niya is large, napakaluwang.
sa akin. So ito yung Evo, try natin. Yung mga topics, saktong-sakto lang sa fit na fit sa akin yung Evo natin. Ano, pugi, di ba? Tapos yung dual visor niya mga topics. Yeah, tapos smoke lens na din siya mga topics. Ito yung large mga topics, saktong-sakto lang. Tapos yung ismi mo, yung fit niya, saktong-sakto lang talaga sa large. Ayan. Yan, sakto lang sa akin yung large. Hindi siya maluwang, hindi siya fit na fit. Yung sakto lang talaga. Pili ko siya mga topics sa halagang 4,000. Meet up lang din dito sa, hindi meet up, deliver mismo yung mismong bilihan ko. So, ang totoong presyo talaga nito is 3,500 na yata o 400 sa GRAPHITEE. So, pinatungan lang yung na-deliver sa akin ng ganun talaga kasi limited stock lang daw to. So, yun lang mga topics. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. So, always mga Pips, God bless.